Punyetang mga aswang yan! Bilis! Makakalayo pa ata! Opo! Dito tayo dumaan, Tay! Madulas ng lupa sa bandang dyan dahil sa ulan! Mahihirapan tayong umakyat dyan! Lumayo ka sa akin! Wag po! Pakiusap, wag po! Nasasaktan po ako! Tatay! Kuya! Hayop kang aswang ka! Kung may galit ka sa akin, ako ang harapin mo! Huwag mong idamay dito ang anak ko! At paano nagawa mo sa amin ito? Paano? Matapos ang lahat ng ginawa ng... Doon, Tay! Sa banda doon! Tarantado ang aswang ka! Kapag nahuli ka namin, babanatan kita ng buhay! Doon, Tay! May nakita akong kumilos doon! Kuya! Tatay, tulong po! Lisa! Bunso! Nasaan ka? Lisa, anak! Tay! Demonyo! Ang laking abwak nito! Ronnie! Kunin mo na si Lisa at iwanan ninyo na ako, bilis! Pero, Tay! Huwag na matigas ang ulo. Sige na, wala nang ibang pagkakataon. Ronnie, kilos na! Tay! Hayop ka na, buwak ka! Lumayo ka sa tatay ko! Punyeta! Puntot lang na tagpas ko! Hindi ko ba napuruhan? Ronnie, huwag mo lang habulin. Napakatigas talaga ng... Sinabi ko lang, kunin mo na si Lisa, bilis! Kasi naman demonyong abok yun! Lisa! Lisa! Lisa, ayos ka lang. Nakagat ka ba ng hayop na yun? Hindi naman po, kuya. Pero napakasakit po ng kaliwang kamay ko. Patingin nga at ng... Hala, nabalian ka, Lisa. Diyos ko po, baling-bali, Tay. Kailangan nating dalhin si Lisa sa ospital. Halika, Lisa. Dahan-dahan lang. Ayan. Tay, si Lisa. Kuya Ronnie, si tatay. Butas na yung... Tay! Tay, anong nangyari? Hindi naman yung kanina... Tay! Naririnig ba ninyo ako? Tatay! Sa buhay, may mga pangyayaring talagang tumatatak sa ating isipan. May mga alaalang hindi natin malimutan. Kadalasan masasayang mga alaala, ngunit kung minsan ay mga malabangungot na pangyayari na kahit sa imahinasyon ay hindi natin pinangarap na danasin. Isang pagbati sa inyo, Sitio Pangil, at sa inyo, Sir Jupiter. Tago nyo na lamang ako sa pangalang Ronnie, isang tubong Visayas. Galing ako sa pamilya ng mga albularyo at manunugis ng mga aswang. Ngunit ngayon ay payapa na akong namumuhay bilang isang magsasaka. Subalit mayroong pangyayari sa aking kabinataan noon na humubog sa kung ano ako ngayon, sa kung ano ang pinaniniwalaan ko. At yun ay ibabahagi ko sa inyo sa liham na ito. Ronnie, kumain ka na muna. Hindi ka pa kumakain magmula kaninang umaga. Alam kong nagdadalamhati ka. Pero baka kung ano naman ang mangyari sa'yo sa ginagawa mong yan eh. Busog pa ako, Nay. Salamat na lang. Anong busog? Tigilan mo nga ako, Ronnie. Eto, ipinagsandok mo kita ng pagkain. Kainin mo yan, ha? At wag mo akong matanggi-tanggihan dyan, ha? Malilintikan ka sa akin. Hindi nga ako gutom. Ronnie! Ano ba, Alina? Ano ba mahirap intindihin sa ayaw kong kumain? Ha?
Kung ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng tatay mo, magagawa mo bang makakain, ha? Oo. Dahil alam ko hindi nanaisin ng tatay ko, lalo na ni Tatay Marciano na mamatay ako sa gutom kakasisi sa sarili ko dahil sa bagay na hindi naman ako may gawa. Kasalanan ko kung bakit siya napatay ng abwak na yon. Kung naging mas matalino at malakas lang sana ako, kagaya ng lagi niyang sinasabi. Kung naging mas matapang lang ako, buhay pa sana si tatay. At hindi natin pinaglalamayan. Palibhasa wala kang alam. Grabe ang galit ko ng mga oras na yon at napatigil ang lahat ng naroon nang tumaas ang boses ko. Ang sabi ni Alena na lilisik raw ang mga mata ko noon, subalit nunang lungkot at pighati. Kababata ko si Alena. Isa siya sa mga tagahanga ng pamilya ko. Palagi siyang naroon kapag may ginagamot si tatay at palagi siyang nakikinig sa mga kwentong aswang namin. Kilala siya sa baryo bilang isang maaasahang anak at dalaga. Pero bukod doon ay namumukod tangi ang kagandahan niya sa paningin ko. Hindi ko siya gustong sigawan ng mga oras na yun pero nadala ko ng galit ko sa aking sarili at ang aking pagdadalamhati. Nag-aalala lang naman kami sa'yo eh. Si Nanay Imelda, hindi mo ba napapansin yung pag-aalala niya sa'yo? Si Lisa, naaapektuhan na rin sa mga ikinikilos mo. Hindi ikaw ang may kasalanan ng lahat ng to kung hindi ang halimaw na nakaharap ninyo. Tama na yung sigawan ninyo. Ronnie, Alena, pinagtitinginan at pinagbubulungan na tayo ng mga tao. Pasensya na po, Nanay Imelda. Ito kasing anak niyo eh. Nakakainis. Bahala ka na nga sa buhay mo, Ronnie. Ay, naku, Ronnie. Tingnan mo yung ginawa mo. Pati ba naman si Alena sinagawan mo ng ganon? Ay, kung ayaw mong kumain, bahala ka. Pakakainin ko muna si Lisa. Ikaw na munang bahala sa mga bisita at wag na wag kang magpapasugal. Malas yun. Hindi ako sumagot sa sinabing yun ni nanay. Bumalik ako sa pagkakaupo sa harap ng kabaong ni tatay pero lalo akong nabagabag nang maalala ko ang papaiyak ng mukha ni Alena. Napabuntong hininga na lamang ako noon. Lumingon ako sa pag-asang makikita ko si Alena sa mga bisita na naroon. Gusto ko sanang humingi ng paumanhin pero hindi ko na ito nakita doon. Ronnie! Ronnie, pre! Oh, Lando. Anong nangyari sa'yo? Wala akong oras makipagbiruan sa'yo ngayon kung walang kwenta yung sasabihin mo. Umalis ka na. Hindi ako narito para mangulit. May nakitang bangkay na batang babae doon sa may manggahan nila Aling Goreng. Puro kagat daw ang buong katawan. At hindi kalayuan doon ay may nakitang hukay. Malalim na hukay. Yung abwak? Demonyo talaga yun. Hindi pa pala tumigil matapos kong mataga yung buntot. Pero Ronnie, saan galing ang abwak na yun? Kahit sila inay ko, hindi makapaniwala na may abwak dito. Naniniwala naman kami sa aswang lalo na noong mahuli ninyo si Aling Pasing na tik-tik. Pero abwak? Ay, nagaan yung bayawak na tao? Imposible naman ata. Hindi rin ako naniniwala kay Tay nung una. Pero kitang-kita ng dalawa kong mga mata, Lando. Kitang-kita ko kung paano nagpagong anyo ang demonyong yon at tinangay si Lisa sa kakahuyan. Hindi ko nga lang namukha ng demonyo dahil madilim. Sayang lang din. Hindi ko naiuwi ang buntot ng hayop na yon. Anong gagawin natin ngayon? Ang sabi ni itay ko, pre, grabe daw ang lakas kumain ng mga abwak. Hindi raw talaga nakukontento ang mga yon sa paisa-isa o dalawang biktima. Ang ilan sa mga kabaryo natin ay nagsimula ng mataranta. Narinig ko nga at may nagsumbong na isa doon sa atin sa bayan. Ano namang magagawa ng pulis at mga taga-bayan? Hindi naman naniniwala mga yun sa mga nangyayari dito eh. Kaya nga eh. Ano nang gagawin natin? Ililibing lang namin tong si tatay. At pagkatapos, hahanapin natin ang abok na yun. Lintik lang ang walang ganti, Lando.
Gagawin kong lahat. Maipaghinganti ko lang si tatay. Ay, sige. Pero wag mong kalimutan ha. Ngayong wala na si Mang Marciano, ako na magiging kasakasama mo sa pagtugi sa mga kulugong kampo ng kasama na yan. Aba, hindi ata pwedeng walang magpatuloy ng gawain ninyo. Kaya mo ba? Ako pa ba? Ako atang pinakamalakas at Uy, teka. Tamang-tama! At may pagkain na pala dito! Akin na to! Akin yan. Bigay yan ni Alena. Kakainin ko yan. Teka, nakita mo ba siya? Nako, nag-away na naman kayo no. Ngayon lang ako nakakita na magkaibigan daw pero kung magtampuhan parang... Migil ka na nga. Ang mabuti pa, magtimpla ka ng kape at ibigay mo sa mga bisita. Gumaan ang pakiramdam ko noon. Hindi ko man sinasabi pero malaki talaga ang pasasalamat ko kay Lando. Siya ang tagabalanse ko mula pa noong mga bata kami. Kapag may problema ako, gaano kabigat. Kapatid ang turing ko sa kanya, anak naman kung ituring siya nila tatay at nanay. Kung may problema man sa kanya, yun ay ang pagiging mahina niya sa babae. Kinabukasan ng gabing yun ay inilibing din namin si tatay. Hindi uso sa amin noon ang matagalang burol. Noong umagang yon ay parang sumabay sa pagdadalanhati namin ni Nanay at Lisa ang kalangitan. Bumuhos ang napakalakas na ulan noon na nagpabaha pa nga sa ilang daanan mula sa bayan. Kung ano man yung binabalak mo, Ronnie, ay itigil mo na. Pakiusap naman. Baka hindi ko na kayanin kapag may mangyari pa sa'yo. Sapat nang babala sa atin ang nangyari sa tatay mo at kay Lisa. Pero Nay, narinig naman ninyo kahapon ang usap-usapan. Maging sa kabilang bayan ay naghahasik ng lagim ang demonyong yon. Kung wala akong gagawin, maaaring bumalik yun dito at gambalain ulit tayo. Narinig ko si tatay bago namin habulin ang abwak. Gumaganti raw yun sa kanya. Kaya nito kinuha si Lisa. Eh paano nga kung mapahama ka? Hayaan niyo na ho yan, Nanay Imelda. Makukonsumi lang kayo kakasabi dyan. Hindi naman yan makikinig. Alena? Huwag mo ako matawag-tawag ah. Nay, ito po yung pinapaabot ng nanay ko. Konting kakanin po. Kaarawan niya kasi ngayon. Ay, ganun ba? Aba, at pakibati siya para sa akin, ha? At pakisabi salamat sa kakaning ito. Ay, teka lang. Nangangamoy na yung sinain ko. Alena, iwan ko muna tong si Ronnie sa'yo, ha? Alena, pasensya ka na nung nakarang gabi. Nasigawan kita. Hindi naman ako galit sa'yo. Patawad din kasi nadala ako ng damdamin ko. Masakit din sa akin na nawala si Mang Marciano. At natatakot ako na baka pati ikaw ay mawala na rin sa akin sa susunod. Pero Alena, sinong gagawa nito kung hindi ko ipagpapatuloy ang nasimulan ni tatay? Marami pang kagaya niya at ni Lisang mabibiktima ng mga kampo ng demonyong yon. Sana maintindihan mo rin. Naiintindihan ko naman. Natatakot lang ako na ano? Ano kasi Ronnie, alam mo... Ronnie, pre! Ay, pasensya na. Narito ka pala, Alena. Lando, anong ganap? Ba't parang hingal na hingal ka? Anong bago dyan? Oh, anong dala mong balita? May isang kalabaw na nakitang patay kaninang umaga. Yung kalabaw ni Mang Gustin. Halos wala na ring natira sa lamang loob. Sabi nung anak na nakakita, bayawak daw ang tumira. Malaking bayawak. Tapos mayroon namang hukay na nakita malapit doon. Hindi talaga titigil ang hayop na yon. Kailangan natin yung pigilan. Magpaparonda daw si Mang Gustin ng mga kalalakihan mamaya. Ang problema, halos walang gustong sumama. Tanging ang tatay lang nitong si Alena na si Mang Mario at si tatay ang sumang-ayon. Ano pa nga bang aasahan natin? Pero sapat na siguro yon.
Mamayang gabi, roronda tayo. Pero bago yun, kailangan ko munang makausap si Mang Gustin at ang tatay mo, Alena. Hindi naman nakumontra pa noon si Alena. Nag-aalala man ay pinilit na lamang niyang intindihin na kailangang may gawin kami para matigil na ang karumaldumal na pangyayari sa aming lugar. Nagpaiwan siya noon sa aming bahay para kausapin si nanay. Kami naman ni Lando ay dumiretso sa baryo para kausapin ang pinuno ng bayan na si Mang Gustin. Ronnie, tamang-tama at naparito ka. Ang totoo ay ako na sanang pupunta sa inyo para humingi ng tulong. Hindi siguro ligid sa kaalaman mo ang nangyayari dito sa atin ngayon. Opo, narinig ko po ang lahat kay Lando. Isa pa, noong nakaraang linggo pa nagsimula ang kakaibang mga pangyayari dito. Buong akala ko nga po, titigil na yun nung napatay nun si tatay. Ikinalulungkot ko ang nangyari kay Marciano, Ronnie. Malaking bagay siya dito sa baryo. Ngayon ay wala nang manggagamot at manghihilot dito. Isa pa, wala nang may lakas loob na humarap sa mga kagaya ng kalaban natin ngayon. Matanda na ako. Wala na akong kakayahan na maghanap o lumaban sa mga ganyan ngayon. Kaya nga ho kami narito. Ito hong si Ronnie. Nais gumanti sa hayop na abwak na yon. Pero hindi namin kakayanin yun nang walang tulong ninyo at ng iba. Nabanggit ninyo sa akin, Mang Tonyo. At yung si Mang Mario, baka pwedeng tulungan muna nila rin kami. Abay oo, ipapasama ko rin sa inyo ang apo kong si Kulas. Maliksi at malakas pang pangangatawan nun. Pero Ronnie, Lando, mag-iingat kayo. Noong kabataan ko, may mga kwento na tungkol sa mga taong nag-aanyong bayawak. Kadalasan, lalaki ang mga yun. Tapos ayon sa mga sabi-sabi, ang mga babaeng uri nila ay may kakayahang maging uwak. Ang mga yon ay nagsisilbing mga tagapagmasid nila at tagahanap ng bibiktimahin. Hindi sila ganoon kalalakas, pero mabibilis sila at mauutak. Salamat po sa paalala. Pagandahin na lang po ninyo si Kulas ng mga kakailanganin. Pinatulis na kawayan, asin bawang. Lahat po ng alam niyong pangontra sa mga aswang. Kakausapin ko muna sila Mang Mario. Siya sige Ronnie. Naway gabayan kayo ng may kapal sa inyong gagawin. At muli mag-iingat kayo. Lagi niyong tatandaan na aswang pa rin ang makakaharap nyo. Teka Ronnie, saan tayo magsisimulang rumonda mamaya? Ang narinig ko sa mga sabi-sabi, tuwing gabi raw may mga naririnig na kung ano doon sa bundok sa likod ng manggahan ni Aling Kureng. Marami nang nakakarinig doon, pero walang naglalakas loob na pumunta doon. Kung ganun, doon tayo magsisimula mamaya. Matapos namin doon ay nagtungo na kami sa bahay nila Alena para kausapin ang ama nito na si Mang Mario. Maayos naman ang usapan namin kasama nito at ganoon din ni Mang Tonyo. Pero nagkaproblema nang kausapin namin ang ama ni Lando. Bigla kasi itong tinamaan ng trangkaso dahilan para hindi na ito makasama. Pagkatapos noon ay nagkita-kita kami sa gitna ng baryo noong gabi. Pinaalalahanan namin ang mga taga doon tungkol sa gumagala na salot na siguraduhing sarado ang kanilang mga bahay at huwag nang lalabas ng 10 oras ng gabi. Alena, salamat pala sa pagpapaliwanag mo kay nanay ha. Wala yon. Pero hindi mo noon maaalis sa akin na mag-alala. Bumalik kayo ng ligtas ha. Oo naman. Kung hindi namin kakayanin ang labanan, hindi namin pipilitin. Hindi ko rin naman ipapahamak ang tatay mo at iba pa namin kasama. Mabuti naman kung ganon. Lando, ikaw nang bahalang umawat dito sa kaibigan mong ubod ng tigas ng ulo ha. Ako nang bahala, Alena. Ibabalik ko sa iyo itong buong buo. Sige na, pumasok na kayo, Alena. At aalis na kami. Ay, hindi. Doon ako magpapalipas ng gabi sa inyo. Nangako ako kay Nanay Imelda na sasamahan ko sila ni Lisa ngayong gabi. Hindi ba niya nasabi sa'yo? Hindi. Hindi ko kasi siya inabutan kanina.
Umalis yata eh. Ang sabihin mo, hindi mo talaga siya kinausap at hindi ka nagpaalam. Eh kasi naman, Alena. Ay, naku, sige na nga. Ako nang bahala. Mag-iingat kayo. Nababagabag man dahil hindi ako nakapagpaalam ay tumuloy na kami ni Lando. Ayaw ko lang namang pag-alalahanin ng husto si nanay noon. Pero parang kabaligtaran pa ata ang naging resulta. Hindi ko pagpapaalam. Dumiretso kami sa sinasabing hukay sa may manggahan ni Aling Goreng. Halos natabunan na iyong muli dahil sa malakas na ulan noong nakaraan. Pero bakas pa rin kung gaano kalaki ang butas na yon. Kasya doon ng isang tao. Kaagad kong pinalibot ang mga kasama namin sa paligid at hindi nagtagal ay may nakita si Lando. Dito pre! Tingnan mo! Ano yan? Eto oh. Kung titingnan mo, kahit medyo natabunan na rin, ay malaking hukay ito. Mukhang dito lumabas at pumasok yung abwak. Tapos, saan pa siya maaaring pumunta pagkatapos dito? Dito sa bundok. Gaya nga ng sinabi ni Mang Gustin. Wala namang ibang tatakbuhan dito eh. Tama. Ano? Akitin natin? Teka, tatawagin ko ang iba pa nating kasama. Sandali. Mas maigi ata na tayo na lamang munang umakyat. Malakas ang pakiramdam ng abwak. Kung marami tayong aakyat ay baka pagtaguan lang nila tayo. Kung tayong dalawa lang, maaaring isipin ng demonyong yon na kaya niya tayo at magpakita siya sa atin. Pero Ronnie, natatakot ako. Biro lang. Tara na, hayaan na lang muna natin sila Mang Mario na maggala rito. Baka may makita rin silang mga ebidensya pa. Sige, tara na. Yung mga gamit, kompleto ba yan? Oo naman. Ako pa ba? Nagtungo na nga kami sa bundok. Malambot pa ang lupa noon pero hindi kami napigilan noon ni Lando. Ang totoo, marami ng mga kwentong kababalaghan sa lugar na yun. Iniiwasan yun ng mga tao at naging panakot na sa mga bata. Mga usap-usapan na may nanirahang engkanto o halimaw doon. Pero pinasinungalingan iyon ni tatay noon. Malalaki ang mga nagtataas ang mga puno doon. Natatakpan noon ang buwan at nang dahil doon ay tanging ang papatay-patay na flashlight lang ni Lando ang tanging ilaw namin. Palalim na kami noon sa kakahuyan ng kabundukang iyon nang makarinig kami ng mga tinig, mga taong nag-uusap at tila nagsisigawan. Narinig mo ba yun, pre? Oo, dun banda sa may mga puno ng santol. Pero ibang pakiramdam ko, pre. Parang kanina pa may nakamasid sa atin. Hala, ano yun? Uwak ba yun? Parang aso sa laki. Hindi yun uwak. Walang ganong kalaking uwak. Malamang, yung kasama ng abwak. Naalala mo yung sinabi ni Mang Gustin? Kung ganun. Oo, mag-iingat ka, pre. Alam na nila na narito tayo. Doon tayo magtago. Bilis, sa likod ng mahogany. Pero patayin mo muna yung flashlight. Nang makapagtagpo kami ay naging mas malinaw ang usapan ng mga taong naririnig namin. Kikibo pa sana si Lando noon nang pigilan ko siya. Saan ko siya na tumahimik at pakinggan na lang muna ang usapan ng mga yon. Sinubukan kong silipin ang mukha ng mga naroon pero hindi ko maaninag ng maayos ang mga yon. Hayop kayo! Nang dahil sa inyo, pinagkahanap na kami ng mga tao. Hindi ba talaga ninyo kami titigilan? Bakit pa kayo bumalik dito? Noli. Alam mo naman kung anong gusto namin, hindi ba? Kung yung pa rin ang idadahilan mo, ay hindi kami alis sa kabundukang ito. Dito na ako ipinanganak at ilang dekada na kami nakatira ng inay ko dito. Hindi kami alis. Kung gayon, ay simple lang naman ang solusyon dyan. Habang kami napubusog,
Kayo naman ang sasalo ng sisi sa aming mga gagawin. Pagkatapos, hahabulin kayo ng mga tao na parang mga totoong bayawak. Mga walang hiyang kabunan! Sabihin nyo na ang gusto nyong sabihin. At gawin nyo na ang lahat ng kaya nyong gawin. Pero alam ko na alam nyo magiging dulo nito. 3 araw. 3 araw lang siguro ay mawawala na kayo rito. Kung hindi kayo kusang aalis, siguradong mapapatay kayo ng mga tao sa baryo. Masahol pa kayo sa demonyo! Kasalanan ba namin na nakakadiri kayo? Hindi ko nga alam kung bakit may mga kagaya ninyo na uri ng aswang. Mga walang lakas, walang silbi, at walang kakwenta-kwenta. Alam ko na, gusto ninyong tigilan namin kayo? Pwes, labanan nyo kami. Ano? Kami lang ni Tia Matilde ay sapat na. Magtawag pa kayo ng mga 10 kapag nagawa ninyong masugatan man lang. Ay, pesting ibon. Noli! Huwag ka magpapadala! Sa sinasabi ng mga yan! Alam nilang wala tayong laban sa mga tulad nila. Isa pa, kailangan na nating umalis. Nasa paanan na ng bundok ang mga kalalakihan ng baryo. May 2 na nagtatago doon. Sa may mahogani. Bilis na! Kaya pala, may kung anong mabango akong naaamoy banda doon. Sandali nga at nang matingnan. Huwag mo silang pakialaman. Di pigilan mo kung kaya mo. Nagkatinginan kami ni Lando nang marinig ang sinabing yun ng isa sa mga naroon. Biglang bumigat ang hangin sa paligid. Sa bawat hakbang nito ay may kung anong kilabot ang bumalot sa mga katawan namin. Hindi ko may paliwanag, pero masahol pa sa takot ang naramdaman ko ng mga oras na yun. At yun ang unang beses kong naramdaman ang ganoon. Kahit pa naging kasama na ako ni tatay noon sa kanyang mga lakad, pero nilakasan ko ang loob ko. Hinawakan ko ang aking itak at dahan-dahang binunot yun habang papalapit na sa amin ang mga yabag. Aray! Kami ang nais ninyong itabo, hindi ba? Pwes, kami ang harapan mo! Talagang naghahanap kayo ng sakit ng katawan, ano? Tia Matilde, bilis! Bigyan natin ng leksyon ng mga yan! Lando, pagkakataon na natin ito makababa. Bilis! Oo, dali Ronnie! Baka bumalik pa sa atin yung babaeng isa. Diyos ko po, nakakatakot! Halos madapa na kami ni Lando sa pagmamadali ni hindi na namin nalintahan ang pababang daan pati na ang mga sangat bato na nakaharang sa amin. Kung iniisip ninyo na naduwag kami, siguro ay tama kayo. Pero kahit siguro kayo, kung naramdaman ninyo ang naramdaman namin ng mga oras na yon ay baka mapakaripas din kayo ng takbo. Hindi na kami lumingon at nang makababa ay kaagad naman kaming nakita nila Mang Mario, Kulas at Mang Tonyo. Tinanong nila kami kung ano ang nangyari at hindi naman kami nagdalawang isip na sabihin sa kanila ang lahat ng aming narinig, nakita at naramdaman. Pero kaagad din kaming umalis doon at dumiretso kay Mang Gustin. Pagdating doon ay sinabi rin namin sa kanya ang lahat, pero dahil gabi na at delikado ay pinauwi na muna niya kami. Ronnie? Kayo ba yan? Oo! Kami nga ito! Sandali lang! Halos ating gabi na. Ay naku, Alena. Huwag ka na munang mag-sermon. Magpasalamat ka na lang at buhay kaming nakabalik rito. Bakit? Anong nangyari? Nanay Imelda, Mahabang kwento, Nay, pero bago po ang lahat, humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. Patawad po kung hindi ako nakapagpaalaman lang kanina. At kung nagiging makasarili ako,
nitong mga nakaraang araw. Aba, himala ata ito Nilalagnat ka ba? Kayo ba naman habulin ng gabunan? At muntik nang maging hapunan eh. At talaga magbabagong buhay kayo. Gabunan ba ka mo? Gabunan? Yung aswang na kaya raw umatake kahit umaga? Teka, akala ko ba abukang... Yun din ang akala namin. Pero mukhang may mas malalim pang ugat at dahilan ng lahat ng ito. Ipinaghanda kami ng makakain noon nila Nanay at Alena. At habang kumakain kami ni Lando ay dito na naikwento ni Nanay na minsan na nga raw talagang kinatakutan sa baryo namin ang mga abwak. Pero bukod sa mga yun, ay meron pang isang pangyayari ang hindi rin malilimutan ng baryo. Kwento ito ng iyong lolo Simon, Ronnie. Nangyari ito nung kabinataan niya. Isang kwentong ibinaon na sa limot nang sa gayon ay hindi na mapag-usapan pang muli at bilang pagprotekta na rin sa lahing abwak na nakatira sa kabundukan natin. Protektahan ho? Oo, dahil minsan nang may lumusob ditong isang nilalang. Hindi mawari kung ano yun. Ayon sa lolo ninyo, napakaraming tao ang pinatay ng nilalang na yun nung araw. Aswang ho ba? Yan din ang tanong ko nang marinig ko ang kwentong ito. Pero hindi raw sigurado ang ama ni Marciano. Maaaring gabunan daw yun. Pero sa pagkakatanda ko sa kwento, tao di umano yun na isinangla ang kaluluwa sa demonyo. At ang kabayaran ay pagkahasik nito ng lagim. Ano naman pong kinalaman niyan sa mga abwak? Ang mga abwak ang naging katuwang ng lolo mo para matalo ang nilalang na yun. Ayon sa kwento, ang hiningi nilang kapalit noon ay ang payapa silang makapanirahan sa bundok at nang mawala na sa isipan ng mga tao ang tungkol sa kanila. Kaya pala may alam si Mang Gustin tungkol sa kanila? At marahil yun ang dahilan kung bakit sa tuwing may nababanggit na kababalagan doon sa bundok, sa likod ng manggahan, ay laging pinasisinungalingan yun ni Itay. Tama ang hinala mo. Ano nang plano ninyo ngayon? Kailangan mapalaya sa mga hayop na yun dito. Iisip ako ng paraan. Walang puwang ang mga kagaya ng mga halimaw na yun dito sa baryo. Nay, nakita po ba ninyo ang libritong itim ni Tatay? Yung palagi niyang daladala? Ay, oo. Naroon sa may bayong, nakasabit sa taguan niya ng mga gamit. Nakita ko yun sa bulsa ng pantalon niya nung gabing napatay siya. Huwag mong sabihin, mamanahin mo yun. Sinabi na ng tatay mo ang kapalit ng pagkuha ng kakayahan sa libritong yun. Pero wala na pong ibang paraan, Nay. Kailangan ko ang librito na yon. Natatandaan ko naman lahat ng babala ni Tatay tungkol doon. At huwag kayong mag-alala. Ipinapangako ko. Walang mangyayari sa akin. Siguraduhin mo lang, Ronnie. Dahil hindi ko na siguro kakayanin kung mawawala ka pa. Opo, Nay. Ipinapangako ko po. Ang kakayahang meron ng lahi ninyo ng iyong tatay. Dati akala ko ay isa itong biyaya. Pero sumpa pala. Hala sige, maglinis na kayo ng mga katawan ninyo at nang makapagpahinga na tayong lahat. Isara ninyo ng maigi ang mga pinto at bintana, ha? Mabilis naming isinara ni Lando ang mga pinto at bintana. Si Elena naman ay sumunod na kay Nanay sa kwarto nito. Di na ito kumibo pero bakas ko sa salubong nitong mga kilay ang inis at pag-aalala. Ahabulin ko pa sana siya nang pinagbagsakan niya ako ng pinto. Pahiwatig na ayaw niyang makipag-usap. Parang mas galit pa si Elena kaysa kay Nanay Imelda. Magsabi ka nga, pre. Hindi pa ba kayo? Parang asawa na nga umasta eh. Uy, magtigil ka nga. Ang pa'y marinig ka nun. Ano ba yan? Hindi kayo. Pero bakit parang under ka na niya? Nako, paano pa kapag... Naririnig kita, Lando, ha? Sinasabi ko sa'yo kapag hindi ka tumigil. Ikaw naman, Elena. Nagbibiro lang ako. Ang lakas naman ng radar mo. Ano ka ngayon, ha? Oh, eto, asin. Ibudbud mo sa mga maaaring daanan ng aswang.
asinan kita eh. Matapos naming maglagay ng asin sa mga pintuan at bintana ay pinauna ko na si Lando para makapaglinis ng katawan. May dumiretso sa lagayan ng mga gamit ni tatay. Kinuha ko ang basket na tinukoy ni nanay at doon ay nakita ko nga ang itim na librito. Yari ang pabalat noon sa labas ng ahas at nakatali ng pisi na gawa sa abaka. Kinuha ko yun at pagkatapos ay dumiretso ako sa kwarto. Dali-dali akong umupo sa aking higaan at pagkatanggal ko pa lamang ng tali ay nakaramdam na ako ng kakaiba. Humangin ng malakas. Ramdam ko ang hangin sa paligid pero hindi ko nakikitang naaapektuhan ng mga gamit namin. Tatayo sana ako nang biglang umikot ang aking paningin. Hindi ko na alam ang nangyari pagkatapos noon. Basta bigla na lamang dumilim ang paligid. Ronnie? Ronnie, gising na. Handa ng hapunan. Uy! Alena? Anong nangyari? Anong nangyari? Nakatulog ka ng madumi. Si Lando umalis na. Umuwi muna. Babalik na lamang daw siya. Hindi. Babasahin ko sana yung... Teka. Nasa na yung libritong itim? Ayun no. Nasa sahig daw yun sabi ni Lando nang pumasok siya kagabi. Ginising ka niya. Pero hindi ka na raw nagising. Ano bang espesyal sa libritong yan? Wala namang laman eh. Ha? Mabilis kong binuklat ang librito at nanlaki ang mga mata ko nang makitang wala ngang nakasulat sa mga pahina noon. Tanging ang naninilaw at malulutong na blankong papel lamang ang nakita ko. Hala, bakit ganito? Bay, ewan ko. Ang mabuti pa lumabas ka na. Nagugutom na rin ako at naghihintay na si Nanay Imelda at Lisa. Mabilis akong tumayo at patakbo akong dumiretso kay nanay. Nagulat pa ito nang makita akong humahangos. Tinanong ko siya kung ganoon ba talaga yun at maging siya ay nagulat na walang nakasulat sa libritong yun na kahit ano. Kinulit ko pa siya ng kinulit pero wala akong napala. Hindi raw niya talaga alam kung bakit blanko ang mga pahina noon. Ngayon ko lang nakitang nakabuklat ang libritong yan. Hindi naman kasi sa akin ipinapakita ng tatay mo ang laman niyan. Hindi po kaya... Baka naman pinalitan niyo to at itinago ang tunay. Tingnan mo ngang mabuti. Yan ang librito. Pinagbibintangan mo pa ako. Ay nako, kung ayaw mong kumain, bahala ka sa buhay mo. Lisa, kain na. Alena, Iha, kain na. Tiningnan ko ang librito at oo, talaga ang librito ni tatay. Ang hindi ko lang maintindihan ay kung bakit blanko yun. Nagsimula ng kumain si nanay. Ayaw kong tuluyang sirain ang araw niya kaya naman ibinulsa ko na lamang ang librito at pagkatapos ay sinabayan ko na silang kumain. Walang kumibo noon hanggang sa matapos sila at umalis para pumuntang bayan para mamalengke. Ako naman ang nagligpit ng mga pinagkainan at pagkatapos ay naligo ako. Nagsusuklay ako ng buhok noon at magwawalis na sana sa labas nang makarinig ako ng pagkatok. Sino yan? Sandali! Makikiba naman yung pinto namin! Isang matangkad na lalaki ang bumungad sa akin. Halata sa pangangatawan lalo na sa braso nito ang pagkabatak nito sa mabibigat na gawain. May halong uban na ang buhok nito. Subalit medyo bata pa ito kung titingnan. Sa wari ko ay mas matanda lang sa akin ang lalaking iyon ng mga panahong iyon. Subalit mayroong kakaiba sa lalaking iyon na hindi ko matukoy noon. Pakiramdam na binaliwala ko na lamang at isinisi sa mga nangyayari noon. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo, mister?
Kung magpapagamot ho kayo, wala nang magagamot dito. Kamamatay lang. Dito ang bahay ng mga makalintay, di ba? Dito nga ho. Pero gaya ng sinabi ko, wala nang manggagamot dito. Hindi ako narito para magpagamot. Narito ako para humingi ng tulong. At hindi mo ako pwedeng tanggihan. Teka, ano pong ibig niyong sabihin? Makinig ka sa akin. Kung hindi mo ako tutulungan, malalagi sa panganib ang buong baryong ito. Teka, sino po ba kayo? Ano pong... Lumalim ang paghinga ng lalak. Pagkatapos ay tila umusok ang katawan nito. Tinanong ko siya kung ayos lang ba siya pero sa halip na sumagot ay bumilis lamang ang paghinga nito. Titig na titig sa akin ang mga mata nito na bigla na lamang naging parang mata ng buhaya. Napaurong ako. Mabilis akong kumilos para isarang pinto ng pigilan niya yon gamit ang isang braso at nanlaki ang mga mata ko nang makitang parang balat na ng bayawak yon. Isa kang abwak? Ikaw ang pumatay sa tatay ko, no? Totoong isa akong abwak. Pero hindi akong pumatay sa tatay mo. Hindi ko yung magagawa sa anak ng taong nagmalasakit sa amin. Isa pa, iniligtas kita doon sa bundok. Kung hindi ko binato ang demonyong gabunan na yon, malamang nakalibing ka na rin ngayon. Kung ganun, ikaw rin yung abwak doon sa bundok kagabi. Oo. At narinig mo naman siguro ang karamihan sa mga naging usapan namin doon. Hindi ako ang abwak na pumapatay. Ang gabunan yon para makapambiktima at kami ang masisisi. Oo, narinig ko yon. Pero paano ko makapagtitiwala sa isang aswang na kagaya mo? Lalo na kitang-kita kong isang abwak ang kumuha sa kapatid ko at pumatay sa tatay ko. Biglang nawala ang puwersang tumutulak sa pinto. Ang nakakatakot na presensya ng abwak ay tila dahan-dahan ding nawala. Isasara ko na sana ng tuluyan ang pinto at kukuha ng itak nang bigla na lang nasa loob na ang lalaki. Ni hindi ko napansin kung paano siya nakapasok. Hindi kami malalakas na uri ng aswang. Hindi mo kailangan ng mga espesyal na gamit para mapatay kami. Tanging ang bilis, paghukay, at ang kakayanan naming magpalit anyo lamang bilang bayawak. Ang kakayahan ko, bukod doon, wala na. Sasagutin ko sana siya noon nang bigla siyang lumuhod habang nakataas ang mga kamay at nakayuko. Pagkatapos ay napansin kong lumalim ang paghinga niya. Buong akala ko ay nagbabagong anyo siya pero yun pala ay umiiyak na siya. Nasugatan nilang malupa ang aking ina. Nagpapagaling siya ngayon. Subalit, hindi ko alam kung hanggang kailan niya makakayanan ang pinsalang natamo niya. Halos wala na rin natitira sa lahi namin. Pakiusap. Tulungan mo kami. Wala na akong ibang malalapitan kung hindi kayo. Paano ako makakasigurong totoo ang sinasabi mo? Hindi sana ako pupunta rito at magmamakaawa ng ganito. At kung pagpatay sa iyo ang bala ko, kanina ko pa sana ginawa yun. Sige, tumayo ka na dyan. Lumabas ka at doon tayo sa arawan mag-usap. Pero makikita tayo ng mga gabunan. Kung gusto mo, dito na lang ako sa tapat ng bintana. Mahina ang uri namin sa araw. Hindi ako basta makakapagpalit anyo kapag nasisikatan ako ng araw. Kagaya ng nakikita mo kanina. Umusok ang katawan ko. Hindi ba? Dahan-dahang tumayo ang lalaki saka ito ng pakilalang si Noli. Kumuha ito ng upuan. Dinala niya ito sa may bintana kung saan pasok na pasok ang sikat ng araw. Habang ginagawa niya iyon ay mabilis akong kumilos at kumuha ko ng itak habang nakatingin sa kanya. Nang mga oras na iyon, wala pa rin akong tiwala sa kanya. Ngayon, bebe,
Mambibiktima muli ang mga gabunan at muli nilang gagamitin ang anyo namin para sa amin mapunta ang sisi. Kung tutusin, wala akong pakialam sa alitan nyo. Ang inaalala ko rito ay ang mga inosenteng binibiktima nyo. Huwag mo kaming ihanay sa mga demonyong yon. Matagal na kaming tumigil sa pagkain ng tao. Dahilan na rin ang aming labis sa panghihina. Isa yon sa mga ipinangako ng lahi namin sa lolo Simon mo. At magpahanggang ngayon ay iginagaling namin ang kasunduang yon. Kilala nyo ang lolo ko? Hindi namin nalilimutan ang kauna-unahang taong nagtiwala sa amin. Tinitigan ko siya sa mga mata. Walang kakurap-kurap yun. Nakatitig lamang siya sa akin pabalik na parang sinasabing totoo lahat ng kanyang sinasabi. Saan ba kasi galing ang mga gabunan na yan? At kung gusto nilang maangkin ang bundok, bakit pa nila kayo kailangang pahirapan? Ibig kong sabihin, kayang-kaya naman nila kayong talunin eh. Likas ng malulupit ang mga gabunan iyo. Mas gugustuhin nilang makita ang kanilang biktima na naghihirap kaysa patayin nila ng mabilisan. Pinagkakatuwaan na nila kami. Kung saan sila galing, yun ang hindi ko rin alam. Ronnie! Pre! Nandyan ka ba? Nanay Imelda? Oh, pre! Bakit hawak mo yung itak? At sino lalaking yan? Siya yung abwak. Yung narinig natin sa bundok kagabi. Ano? Anong ginagawa niya? Mahabang kwento. Mamaya ako na ipaliliwanag. Mang Noli, sige na. Sabihin mo sa akin, paano natin lalabanan ang malalakas na gabunang yun? Lalabanan? Yung mga gabunan? Nasisiraan na ba? Ang librito. Ang itim na librito ng lahi ninyo. Yun ang pinakamakapangyarihang kagamitan na meron ang iyong lolo. Kinuha ko ang librito at pinakita ito sa kanya at napasimangot siya nang makitang walang laman ang mga pahina noon. Binalibaliktad niya yon at tinitigang maigi bago siya muling tumingin. Hindi ito ang librito. Paano po hindi yan? Nahilo nga po ako nang buksan ko yun eh. Minsan ko na yung nakita sa inyong lolo Simon. Sigurado akong hindi yan. Iyo, malakas ang kutob ko na kinuha yun ng gabunan nung mapatay nila ang tatay mo. Maaring naisip nilang malalagay sila sa panganib ng dahil doon. At yun ang nararamdaman mo. Maaring sumpa lamang nila yun. Kung ganun, anong gagawin natin? Hindi ba mahina ang mga gabunan sa umaga? Kung malalaman natin kung saan sila nagkukuta, tapos malulusog natin. Hindi. Malakas sila kahit umaga. Mas mabilis at mas malakas sila kung ikukumpara sa aming mga abwak. At sa lahat na aswang na alam ninyo. Pero kagaya namin, meron din sila mga kahinaan. Mga kagamitang may orasyon. Malakas na orasyon. At kung mapipinsala sila ng gusto, mamamatay rin sila. Yun naman pala eh. Magtigil ka, Lando. Madali lamang yun sa pandinig. Pero hindi sa totoong labanan. At paano tayo kukuha ng kagamitang may orasyon? Ngayong wala na ang librito. Hindi na kita pipiliting lumapang kasama namin. Wala ka na rin namang magagawa. Pero lumaban man kayo o hindi, ay isa lamang ang nakikita kong mangyayari. Dadanak ang dugo sa baliw ito. Tumayo si Noli at paika-ika itong naglakad papuntang pinto. Paluhod pa ito, subalit tumayo rin ito ulit kaagad. Kapansin-pansin rin na tila nanuyo ang kanyang balat sa braso at mukha. Hindi naman ganoon ang lakad niya noong una. Naisip ko noon na marahil iyon sa pagkakababad niya sa araw. Doon na ako nakumbinsi na totoo ang sinasabi niya. Sino ba namang aswang ang maglalagay sa panganib sa buhay niya sa ilalim ng sikat ng araw, hindi po ba? Lalaban ako. Sasamahan namin kayo sa laban nyo. Kontra sa mga yon.
At kung totoong sila ang pumatay sa tatay ko, pagbabayarin ko sila. Pero sa oras na malaman kong nagsisinungaling ka, ako mismo ang papatay sa'yo. Ikaw ang bahala. Pero kung ano mang mangyari, huwag sana tayong magkasisihan. Sigurado ka ba? Ikaw nang nagsabi. Mahirap talunin ng mga gabunan. Mapanganib sila. At kung wala ang librito, paano na? Hindi ko alam. Pero hindi pwedeng wala tayong gawin, Lando. Mapapahamak ang maraming tao dito kapag hindi tayo kumilos. Hindi kita pipiliting sumama sa akin. Pero ipagbigay alam mo na lamang kina Mang Agustin ang mga narinig mo rito. Para bigyang babala nila ang mga tao. Hindi pwede. Sasama ako sa labanan. Sira ka ba? Paano kung... Kagaya mo, hindi ako basta tatayo na lang at manginginig sa takot dito. Sige na, maggaya ka na at pupuntahan natin si Mang Agustin. Marami pa tayong kailangang ihanda. At yun ang aming ginawa. Kaagad akong nagbihis at nagtungo kay Mang Agustin para ipagbigay alam sa kanila ang nangyari at mga nalaman namin. Nagulat man ay nanatiling kalmado ang pinuno ng baryo. Ipinatawag niya si Kulas at inutusan niya ito na ibalita sa baryo ang tungkol sa mga aswang. Ibinilin niya rito na sabihin sa mga tao na panatilihing nakasara ang mga pinto pagkagat ng dilim at huwag nang magpapasok ng kahit na sinong kakatok lalo na sa gabi. Tinanong niya ako kung kailangan ko pa sila Mang Mario at Mang Tonyo pero tumanggi na ako. Ayoko kasing mapahamak sila ng dahil sa akin. Kung makita si Elena na umiiyak ng dahil sa pagkawala ng kanyang ama. Sigurado ka bang hindi natin kailangan sila, Mang Mario? Hindi na. Ayos na yun. Kahit ikaw, Lando, huwag ka na sumama. Bantayan mo na lang sila nanay at tatay mo. Sus! Nagpapakabayani ka na naman. Tapos ano? Kapag natalo mo lahat ng kalaban, ikaw lang ang kikilalanin ng baryo. Hindi na, hoy. Sasama ako sa'yo. At huwag ka na mapilit. Bahala ka. Kapag... Tulong! Teka, si nanay yun ah. Bilis, Lando! Nay! Kumusta? Mabuti naman at dumating ka. Sino kayo? At anong ginawa niyo sa nanay ko? Nakahandusay na si nanay sa tapat ng pintuan namin nang maabutan namin ni Lando at sa labas na isang maputi, balingkinitan at mahitsurang babae ang nadatnan. May kakaiba sa ngiti nito at tingin pa lamang ay talagang nakakakilabot na. Tiningnan ko ito ng maigi at napansin kong may dugo ang kanan nitong kamay. Kaagad kong nilapitan si nanay. Duguan ang tiyan nito at biglang nawalan ng malay. Sumagot ka! Anong ginawa niyo sa nanay ko? Ha? Hindi ko alam. Natusok ata ng mga kuko ko. Ang likot kasi. Eh sino ba kayo? Ang lalakas naman ang loob ninyong... Bubunot sana si Lando ng itak noon nang bigla na lamang itong bumagsak sa lupa at biglang nawalan ng malay. Tumayo ako para kumprontahin na ang babae nang biglang umikot ang aking paningin. Ni hindi ko na namalayan noon na nakaluhod na pala ako sa lupa. Pinagpawisan ako noon ng malagkit habang ang lahat ng balahibo sa aking katawan ay nagtayuan. May kung anong init sa hangin na biglang nagpahirap sa akin na makahinga. Lumapit sa akin ang babae. Yumuko ito at itinapat ang mukha sa akin. Nanggaling na rito ang abwak, hindi ba? Ang kaso, wala nang silbi ang pamilyang ito. Ni hindi nagawang isali ng tatay mo ang kakayahan niya sa iyo. Alam mo bang ang pakala ng lamang loob ng tatay mo? Nakakasuka. Hayop ka! Kung gayon, ikaw ang pumatay sa tatay ko! Oo, ako nga. Alam ko kasing magiging sagabal siya sa mga plano namin.
Ano ba talagang gusto nyo? Simple lang. Ang makuha ang lugar na ito. Dito kami magpaparami. Tapos, gagamitin namin ang bundok para hindi kami magutom. Doon namin bibihagin ng mga taong mabibiktima namin. At habang narito kayo at ang mga abwak, ay hindi yun mangyayari. Pero hindi na rin naman yun magtatagal. Serena! Umalis na tayo bago pa may ibang dumating dito. Nakuha na natin ang kailangan natin sa lugar na ito. Mula sa gilid ng bahay namin ay lumabas doon ang isa pang magandang babae. Mahaba ang buhok noon na sumusunod sa ihip ng hangin. At sa kanyang balikat ay nakapasan ng isang katawan. Pinilit kong alisin ang pagkahilo ko at parang may pumigil sa puso ko nang makitang si Alena ang pasan-pasan ng babaeng yun. Alena! Demonyo kayo! Pakawalan niyo si Alena! Wala siyang kinalaman dito! Huwag kang mag-alala. Hindi naman siya mag-iisa. Isasama kong kapatid mo. Nang marinig ko yon ay pinilit kong tumayo. Subalit lalong bumigat ang hangin sa paligid at muli akong napaluhod. Muli akong nakaramdam ng pagkahilo at nagsimula ng bumaliktad ang aking sikmura hanggang sa masuka ako. Kung gusto mo silang iligtas, simple lang. Puntahan mo kami sa bundok mamayang gabi. Dalhin mo ang ulo ng abwak na pumunta rito at pakakawalan kong kapatid at kaibigan mo. Tapos, hahayaan ko kayong makatakas mula rito. Ihintayin kita bago maghating gabi. Nasa sayo yun kung magsasama ka ng iba. Wala rin namang magbabago sa resulta. Sandali! Alena! Lisa! Unti-unting nagdilim ang aking paningin at noon ay namanhid na ang aking buong katawan. Nakita ko pang kinuha nila si Lisa mula sa loob ng bahay. Nagsisigaw ang kapatid ko subalit wala akong magawa. Mawawalan na ako ng malay nang biglang bumagsak sa harapan ko ang itim na librito. Pinilit kong tumingala. Nakita kong nagsasalita ang babaeng gabunan na tinawag na Sirena habang nakangiti subalit wala akong narinig ni isa sa mga sinabi niya. Hanggang sa nabalot na ng dilim ang buong paligid. Ronnie! Pre! Pre! Gising! Pre! Lisa! Alena! Pre, huminahon ka. Kailangan muna nating asikasuhin si Nanay Imelda. Ano ba kasing nangyari? Bigla na lang ako nawala ng malay eh. Ang mga gabunan. Yung babaeng naabutan natin. Isa yung gabunan at kinuha nila si Lisa at Alena. Diyos ko naman. Pero teka, unahin muna natin si Nanay Imelda. Ipasok na muna natin siya sa loob ng matingnan. Itinayo ako ni Lando. Pagtukod ko ng aking kanang kamay ay nahawakan ko ang librito pero hindi ko muna yun binuksan. Kaagad kong tinakbo si Nanay. Tingnan ko ang parte niyang duguan at parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib nang makitang mababaw na hiwa lamang ang tinamo nito. Kaagad kong ginamot ang sugat niya. Tukan ko siyang gisingin pero hindi ko yun nagawa. Grabe ang lakas ng mga hayop na yun. Isipin mo, nagawa nila tayong patulugin ng ganun lang. Pero Ronnie, anong gagawin natin ngayon? Gusto ng gabunan na patayin ko ang abwak. Dalhin ko raw ang ulo nito sa kanya. At ibabalik niya sina Alena at Lisa. Ha? Pero, paano? Paano natin? Kung kailangan kong patayin ang abwak na yon, gagawin ko. Hindi ko pwedeng hayaan na lang sina Alena. Tuso talaga mga demonyong yun ah. Hala Ronnie, ang abwak!
Huminahon kayo. Narinig ko na ang usapan ninyo. Kailangan mo pala akong patayin kung ganon. Ay, pinaglaruan na tayo ng hayop na yon. Pero Ronnie, meron akong plano. Plano? Oo, pero nasa sa'yo na rin naman kung papayag ka. O papatayin mo na lang ako. Ano ba yung planong na sinasabi mo? Nagulat kami ni Lando nang maglabas ng patalim si Noli. Gamit yun ay nilaslas niya ang kanyang kaliwang pulso hanggang sa sumirit ang kanyang dugo doon. Ano? Yan ang plano mo? Magpakamatay? Siyempre, hindi. Ngayon, makinig kang maigi. Ronnie, sigurado ka ba sa ginawa mo? Araw namang may pagpipilian pa tayo. Buhay ni na Alena at Lisa ang nakasalalay dito. Tsaka sinabi ko ng balde ang kunin mo eh. Tignan mo. At tuloy lang tuloy itong dugo ng abwak. Basa na tong kanang binti ko kadiri eh. Nagmamadali na eh. At saka natakot ako dun sa abwak. Ganun pala sila pag namamatay. Pero teka, saan ba natin makikita yung gabunan? Hindi ko rin alam. Basta umakyat lang tayo. Dito lang naman yun. Hindi ka ba natatakot sa kanila? Baka traidorin nila tayo. Mukha naman silang may dignidad. Huwag ka na nga masyadong maingay. Naririndi na ako sa kakatanong mo eh. Kung natatakot ka, eto lang oras para bumaba. Hindi na sumagot pa si Lando. Nagpatuloy kami sa pag-akyat ng bundok. Maliwanag ang buwan noon kaya naman may katulong ang luma naming flashlight sa pagbibigay liwanag sa lugar. Mga kalahating oras na kaming naglalakad nang makarinig kami ng mga kaluskos na sinundan ng malakas na sigaw. Tulong! Tulungan niyo kami! Doon! Lando! Bilis! Sa gawing kaliwa! Oo, Pero huwag kang maglalabas ng sandata. Narito tayo para ibigay ang hiling nila. Magandang gabi, Ronnie. Nagawa mo na ba ang pinapagawa ko sa'yo? hala. Napakaganda pala talaga ng gabunan na yan, ano? Lando, Pasensya na. eto na ang ulo ng abwak. Gaya ng hiniling mo sa akin. Ngayon, pakawalan mo ng kapatid ko at kaibigan. Amoy na amoy ang mabahong dugo ng hayop na abwak na yon. Sinasabi ko na nga ba at talagang napakahina nila? Akalain mong napatay siya ng isang uhuging binata. Pero tingnan muna natin ang laman nito. Tingnan natin ang tabas mo. Lumapit ang babaeng gabunan sa sako at habang binubuksan niya yun ay napahawak na kami ni Lando sa aming mga itak. Nakangiti ang babae, subalit unti-unting nawala ang ngiting yun nang makita niyang ulo lamang ng baboy ang laman ng sako. Anong ibig sabihin nito? Niloloko ba ninyo ako? Nagulat ka ba? Pinatay ko pa ang baboy ng kabaryo para dyan. Pero hindi lang yung sorpresa namin sa'yo. Anong... Umalis ka sa ibabo kong abok ka! Mula sa kadiliman ay lumabas noon si Noli at dinamba ang gabunan. Walang nagawang halimaw na yun at tuluyang napailaliman. Kakaiba rin ang hitsura noon ni Noli. Hindi lang siya basta anyong bayawak. Ganap na siyang taong bayawak. Nakatayo siya sa dalawang paa at puno ng di na matitigas na kaliskis ang kanyang buong katawan. Ronnie! Lando! Kunin na ninyo ang mga bihag! Bilis!
Siyempre naman. Pababayaan ba namin kayo? Siyempre hindi. Kaso si Lisa hindi pa nagigising. Ronnie! Nariyan ang isa pang halimaw! Kaagad na humarang sa amin si Lando pagkabunot niya ng itak. Alam kong takot siya pero iwinasiwas niya ang itak sa harapan ng halimaw na kahit sa panaginip ay hindi ko ninais na makit. Itim na itim ang balat ng nilalang na yon na parang nagbibitak-bitak. Puting-puti naman ang buhok noon na tila may sariling buhay. Nagawang tamaan ni Lando ang kamay ng halimaw at napasigaw yun sa sakit. Ang daliri ko! Pero paanong tinablan ako ng pagkaraniwang itak na yan? Inorasyon na nata ng kaibigan ko. Sa sobrang kumpiyansa kasi ninyo, ibinalik ninyo pang librito. Ngayon, magdusa kayo! Ronnie! Ilayo mo na sila rito! Kaagad kong binuhat si Lisa at si Elena naman ay tinulungan kong makatayo. Yumakap sa akin si Elena. Kung dala yun ng takot pero mabilis ko rin naman siyang itinulak. Hindi yun ang oras para doon. Naglakad kami papunta sa isang malaking puno. Pagkatapos ay nagtago kami sa likuran noon. Ronnie, natatakot ako. Paano na tayo makakatakas dito? Alam mo bang daan pababa? Hindi. Kung gayon, magtago lang kayo rito. Ito ang isang supot ng asin. May halong sili at tinadtad na bawang yan. Sa inyo na rin tong flashlight. Pero gamitin lang ninyo ito sa tamang pagkakataon. Sa oras na may lumapit sa inyo na kahit sino, sabuyan nyo ng asin. Pero Ronnie... Naiintindihan kong natatakot ka. Pero ang takot na yan ang papatay sa'yo kapag nagkataon. Natatakot din ako. Pero hindi ko pwedeng iwanan si Lando. Makinig ka. Sa oras na marinig mo akong sumigaw, simulan na ninyong tumakbo pababa. Kahit anong mangyari. Mag-iingat ka. Oo, babalikan ko kayo. Tumakbo ako pabalik kay Lando at nang makita ko siya ay nasa ilalim na siya ng tiyahing gabunan. Dali-dali akong tumakbo. Sa unahan nila nakita kong naglalaban pa rin si Noli at ang babaeng gabunan na ng mga oras na yon ay iba na rin ng anyo. Pinunot ko ang aking itak at buong lakas kong inundayan ng tagaang gabunan sa ibabaw ni Lando. Kaagad naman akong naramdaman noon. Mabilis yung tumalon papalayo pero paglapag pa lang noon sa lupa ay kaagad yung tumalon palusob sa akin. Napakabilis doon. Sinubukan kong salagin ang atake nito pero napakalakas noon na nagawa pa rin akong patalsikin. Aatake na sana ito para tuluyan na ako ng buong lakas itong tinulak ni Lando, dahilan para mabuwal ito. Ronnie! Ayos ka lang, pre! Oo, pero napuruhan ata ako sa dibdib. Ikaw ba, ayos ka lang? Napaibabawang ka ng halimaw ah. Ayos lang ako. Tuwang-tuwa pa nga ako eh. Minsan lang mapaibabawa ng babae. Sira ulo! Humanda ka na! Ayan na siya! Tingnan nga natin kung totoo yung sinasabi ni Mang Noli sa'yo. Ano? Handa ka na? Ako pa ba? Umatungal ng pagkalakas-lakas ang mas matandang gabunan. Pagkatapos ay galit na galit itong tumakbo papalapit sa amin. Pero sa halip na tumakbo ay sinalubong namin yun ni Lando. Kinuha ko ang isang botelya ng langis na binabara ng luya at inarasyonan gamit ang libritong itim. Hindi ko alam kung gagana yun pero hindi na ako nagdalawang isip. Nang malapit na ang gabunan ay sabay kaming yumuko ni Lando. Tinaga niya sa binti ang halimaw dahilan para mapatigil yun. Yun naman na ang ginamit kong pagkakataon. Tinanggal ko ang takip ng botelya at isinaboy ko ang laman noon sa likuran ng halimaw. Tampalasan! Mamatay kayo! Hindi! Kung may mamamatay man dito, ay kayo yun! Tatagain ko na sana sa likuran ng gabunan ng isang malakas na puwersa mula sa likuran ng tumulak sa akin dahilan para masubsob ako sa lupa. Ramdam ko ang hapdi sa aking kanang balikat at paghawak ko ay napangiwi ako sa sakit. May sugat na pala ako doon at hindi ko alam kung ano ang tumama sa akin. Pagbangon ko ay nakita ko si Serena na nililisik ang mga mata. Napakatapang ninyo para kalabanin ng mga kagaya namin. Wala na akong masabi. Pero sige, kinokomendahan ko kayo sa tapang at lakas ng loob ninyo. At dahil dyan,
bibigyan ko kayo ng magandang kamatayan at uunahin kitang garapata ka! Lando! Ilang! Pero masyadong mabilis ang babaeng gabunan. Hindi makakaiwas si Lando sa oras, subalit bago pa makalapit ang gabunan na isang malaking uwakang dumating. Lumusob yon at pinuntirya ang mga mata ng halimaw. Maya-maya pa ay tumatakbong dumating si Noli. Dinamba niya si Sirena. Mabilis siyang umikot sa gilid nito at kinagat ito sa lieg. Nakita ko namang ipinulupot niya ang kanyang buntot sa mga binti ng gabunan. Mabilis na kumilos ang isa pang halimaw. Umuusok pa ang parting natamaan ko ng langis noon nang bigla itong lumusob kina Noli. Marang si Lando pero isang hawi lang ng aswang tumalsik ang kaibigan ko at nagpagulong-gulong. Uli namang lumusob ang uwak at pinuntirya ang mga mata ng aswang na yun at yun na ang aking sinabayan. Mabilis akong tumayo. Tumakbo ako. Eksaktong nagwawala ang malaking gabunan ng tagain ko ito sa likod. Isang malalim at mahabang sugat ang naiwan doon na nagsimulang umusok. Hindi! Anong klaseng... Ang hapdi! Itakto ng tatay ko na pinatay nyo! Mga walang awa! Kayo ang walang awa! Ang mga lahi nyo! Pinatay ng lolo mo ang isa sa mga kasama namin! Ang aking asawa! Nagmakaawa siya na wag siyang patayin! Pero pinugutan pa rin siya ng ulo ng lolo mo! Hindi yung gagawin ng lolo ko sa kanya! Kung hindi siya isang salot dito sa baryo! Nagkaganon lang naman siya! Dahil sa kagustuhan niya, tumigil na kami sa pagkain ng tao! Siya muna ang gumawa ng eksperimento sa sarili niya! At yun ang nangyari sa kanya! Sa kagustuhan niya magkaroon ng magandang kaugnayan sa mga kagaya niyo! Napahamak siya! Ay, kalokohan yan! Nakita mo ba kung ilang taong pinatay ng asawa mo? Nawalan siya ng kontrol! At kayong mga kalahi niya ay walang ginawa para pigilan siya! Kung hindi dahil sa lolo nitong binatang ito at sa asawa ko, malamang na matagal nang burado sa mapa ang baryong ito! Ulol! Ang kabundukan lamang gusto niyo, mga kahaman! Ay, ginusto namin ang bundok dahil ayaw na naming makapanakit pa ng tao. Kayo ang totoong mga kahaman dahil ang gusto nyo gamitin ang bundok para makapambiktima. Isa pa, nasaan ang pinuno ninyo? Bakit kayo ang lumalaban dito sa halip na siya? Hindi trabaho ng pinuno namin ng... Anong nangyayari? Bakit hindi ko nang maigalaw ang mga kamay ko? Serena! Serena! Chidyam, patete. Serena! Napatingin ako sa kaninang kinahihigaan nila Noli at ng gabunang si Sirena. At natulala na lamang ako nang makitang duguan na ito at halos wala na ang kalahati ng leeg. Hindi na rin gumagalaw ang katawan nito. Si Noli naman ay bumalik na sa normal nitong anyo. Hawak nito ang kaliwang braso at puno ng dugo ang bibig. Patawad, Tia Matete. Masyado ka silang minaliit. Pakisabi na lang kay tatay na... Serena! Paanong nagawa ng mga hamak na abwak at tawang ganito sa aming mga gabunan? Sinabi na ni Serena ang sagot. Dahil minaliit ninyo kami. Kung hindi niya iniwan ang itim na librito, hindi sana ganito ang nangyari. Ronnie, anong gagawin natin sa isang ito? Papatayin ko na ba? Hindi na siguro kailangan. Hindi na rin magtatagal ang isang yan. Totoo yan. Pero hindi ibig sabihin ito na natalo na kami. Babalik ang mga kalahi namin para tapusin ang nasimulan namin dito at ipagiganti ang asawa ko. Sige lang. Narito lang naman ako. Handang harapin ang mga kagaya niyo mga kampo ng demonyo. Tama yan. At tutulong ang mga abwak sa kanila. Itaganin niyo yan sa bato! Tingnan natin.
Tingnan natin. Tapos na. Anong nangyari? Tapos na ang labanan. Natalo na ang mga gabunan. At magaling ang ipinakita mo. Talaga po? Lando, Ronnie, sandali. Sila Alena at Lisa. Kailangan ko silang balikan. Ay, ligtas sila. Dinaanan ko sila kanina. Nay, Ayos lang ako. Sige na, Ronnie. Puntahan niyo na ang dalawa doon at kami na ang bahala dito ni Noli. oo nga. Sige na. Oo nga pala. Salamat. Sa pagkakatanda ko ay hindi ko sinagot ang pasasalamat na yon. Dali-dali akong tumakbo para puntahan sila Alena. Sumunod naman sa akin si Lando noon at nakita nga namin sila kung saan ko sila iniwan. Tulog na tulog pa rin si Lisa noon. Ronnie? Ako nga. Ako to, Alena. Ayos lang ba kayo? Oo, kanina parang may papalapit dito na kung ano. Pero itinaboy yun ng malaking uwak. Oo. Kakampi natin ang uwak na yon. Tara na. Bumaba na tayo. Lando, kaya mo pa bang buhatin tong si Lisa? Oo naman. Kung hindi lang ako napuruhan sa dibdib. Salamat, pre. Kung wala ka, siguro ilang beses na akong napatay sa labanang yon. Nako, wala yun. Amin na nga yung si Lisa at bumaba na tayo. Baka hinahanap na rin tayo ng nanay mo. Binalikan namin sila Noli at naabutan namin silang naghuhukay doon. Wala na ang katawan ni Serena at nang tinanong ko sila ay nailibing na di umano nila ito. Bababa na kami. Salamat sa inyo. At patawad kung pinagbintangan ko kayo sa pagkamatay ng tatay ko. Wala kang kasalanan. Pero sana, nang dahil sa nangyaring ito ay mapalagay na rin ang inyong mga loob. Pero huwag kang pakakampante. Narinig mo ang babala nila. Meron pa silang pinuno. Kaya naman, siguraduhin mong pag-aralan mo ang librito. Magpalakas ka ng katawan at sanayin ang iyong katawan sa pakikipaglaban. Gagawin ko yan. Salamat sa paalala. Salamat rin sa pagtitiwala. Sige na. Ihatid kayo ni nanay pababa ng bundok. Ha? Nasaan siya? Siya yung uwak, Lando. Hindi ba? Ang mga babaeng abwak sa halip na magkatamang bayawak ay nagiging mga uwak. Pero mahina pa ang nanay mo, hindi ba? Oo. Pero huwag kayong mag-alala. Kaya naman niya. Sige na. Mag-iingat kayo. Sige. Pero, Noli, bukas ang bahay namin para sa inyo. Pumunta lang kayo kahit anong oras. Ngumiti si Noli at pagkatapos ay nagpatuloy na sa paghukay gamit ang kanyang malalakas na braso. Ang kaliwang braso na akala ko kaninang pilay ay ayos na. Ang balat ng mga yon ay parang balat na muli ng bayawak. Bumaba kami ng bundok at pagdating namin sa amin ay nadatnan namin si nanay na nagdarasal. At nang makita niya kami ay mabilis niya kaming tinakbo at niyakap. Maayos na ang sugat niya at wala na sa panganib ang buhay niya. At matapos ang gabing yun ay muling naging mapayapa ang aming lugar. Pero hindi iyon nagtagal. Masyado nang mahaba ang liham kong ito. Hanggang dito na lamang muna siguro, Sir Jupiter. Pero kung gugustuhin pa ninyong marinig ang kwento tungkol sa pagbaba ng pinuno ng mga gabunang naggulo sa amin noon, ay ikikwento ko iyon sa susunod. Maraming salamat sa channel na ito at kung mapili man ito at mapakinggan ng nakararami ang karanasan kong ito, sana ay lagi ninyong isipin na kailanman ay hindi lang basta katang-isip ang mga aswang.
Totoo sila at magpasa hanggang ngayon ay umiiral sila dito sa lupa. Hindi porket hindi ka pa nakakakita, ay kwento na lamang sila.